Hello, hello, hello! Mga kabagang, nandito naman ang inyong mga kakulitan dito sa 5 PM Online Jam, si Badjhoe at Raine. Ayan, ready na ba ang lahat? Kami ang ready, hyper na hyper. Nako, kanina pa kami nagla-live talaga. Hyper naman talaga ako. Kaya, nako, dapat high energy. Sabi pa ni Ate Marilyn, di ba? Oo, nag-request ng high energy, touch by touch. Tarzan. Mga ganong lakaran eh. Nako, magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang umaga. Share. Magandang hapon at magandang madaling araw sa inyo. Nako, tayo ay hyper na ulit. Nako, sana kayo mga kaibigan, tutok na dito sa 5 PM Online Jam. Lagi namin sinasabi, ang first 5 minutes ng ating video ay pabati, pa-shoutout, pa-reading comments, sharing na rin. Sandali. Dahil kami ang operator, kami din ang performer. Mga pobreng alindahaw kasi kaya kami sariling sikap lang mga bayots. Oy, kasi nako, they can't afford si Inday Undoy. Kaya kayo nang bahala sa amin ha. Nako, kayo talagang bahala. Kayo ang magpaano. Hindi namin winish na sisikat. Basta nandyan lang kayo nakatutok at kunting ayuda naman dyan. Okay na kami mga pre at mga tol. Okay, nako. Sige, sharing muna tayo sa ating mga kagrupo dyan. Kung may mga kagrupo kayo, nako. Share nyo na po. Hello sa ating 8 nanonood ngayon. Buhay na buhay. 8 na agad. Hindi pa nga tayo nakapagsimula. At meron naman si Ben Rose. Ben Rose Talangan. Ben Rose, saan na ba ang ano mo ngayon? Location mo ngayon? Laging... Bumalik siya sa Kuwait. Ben Rose, naku, pag may time, may wifi, makasagap ng wifi. Naku, nakatutok sa atin yan. Sabi niya, idol. At yan ang mama ko. Sinishare na. Yan ang mga kabagang natin. Bilargang at walang... Tulugan! Ayan, naku. Salita ka din, Badjhoe? Kasi namaos ako ka sa salita eh. Alam mo naman, mahihain tayo eh. Oo nga eh. Basta siguro musician, mahihain ano. Sabi nga nila eh, musician is introvert. Sabi nga. Introvert. Introvert, oo. Bakit ako hindi introvert? Hindi naman talaga Ako, musician. intro-voice. Oh, intro voice. Hindi naman kasi ako talaga musician eh. Natuto na lang akong kumanta kasi walang magawa na sa buhay. Tsaka ito na talaga ang ko kinerir. Kaya sabi ko, nako, kailangan makapalmuksan natin dito kasi hindi tayo mabubuhay kapag mahihain tayo mga bayots, mga ano. Sige, share nyo na. Hello sa ating mga 30 na nakatutok ngayon. Ready makinig at mag-comment at mag-request naman. At of course, sa ating donation na link, nandyan po ang PayPal email address namin at Venmo. Kaya kung feel mo, mag-donate ngayon. Hala, sige. Salamat kasi kayo talagang bumubuhay sa amin. Sobra, na seryoso agad. Kayo talagang bumubuhay sa amin ngayon. As in, wala kaming kaano-ano. Pag may pagkain, busog kami. Kapag may donasyon, ay nako. Busog ang dogs. Oo, taka okay, salamat po. At of course, shout out na natin si Karen din nagbigay ng dog food, isang sako na for pick up pero na busy ako sa live natin kanina. Hindi ko nadaanan eh. Hindi namin nadaanan kasi hindi niya nadaanan. Salamat, Mamang Clavel, bukas ko na kukunin ha kasi hindi na daanan ni Joel. Sorry. Oo. Hinatid niya kasi si nanay, tapos tuloy-tuloy na siya sa pag-drive dahil nagmamadali na. Set up pa kaya ako. Ito. Nag-set up pa siya para sa ating hindi tayo ma-late sa 5 PM dahil 5 PM online is 5 PM online jam. Jamot. Jamot. Okay, sige, tutok na kayo mga kapatid. Ready na ba? Dahil ako'y matatapos na. Ready na ba kayo? Nakapag-share na ba kayo sa inyong mga kagrupo, sa inyong mga kabagang, sa inyong mga kadugo? Sandali lang dahil... Nako, ang hirap pa ng isang kamay ang gamit, day. Oo, sandali lang. Nako, kayo'y maawa. Pagbigyan niyo na si Inday. Sandali lang. Ay. Salay. Ay. Hello sa ating 10. Parang umalis ata din, hindi nakapag-antay na. Nako. Oo, sige. Diyan lang kayo. Huwag kayong umalis. Nakatutok lang kayo dapat. Sandali. 1 more minute at matatapos na tayo. I-ready nyo na yung mga ano ninyo dyan. Sige. Yung mga request nyo, baka meron kami. Tutugunan na namin lahat. At unang-una ha, sandali. Antayin ko lang matapos ito dahil mababatiin ako sa ating... At sa mga whiting kapani. Oh, kulang pa yan mga kabagang. Hala, i-share nyo na po. Please like and follow and subscribe.
Basa moments muna ako. Sandali ito. Papasukin ko ang aking sariling account. Count. Jeneline Hentica Calibara, nandyan lagi, nakatutok sa atin, nakasuporta. Ayan, papasalamat tayo lagi. Ito, sexiness overload. Ayan, kita ang... Gorgeous couple in black and Ate Lily Ruvivar. Hello idols, how are you? And Christina Capioli na laging nandyan parati. Hello to all. Nako, ingat sa lahat. Belgium na po ako. Sabi ni Ben Rose. Buti pa talaga si Ben Rose talaga. Walang papetiks. Puro na lang travel goals. Okay, now we Kung go. saan na nakapunta yung mask niya, no? Oo nga, no. Buti pang mas. Nasaan napunta. Okay, napunta. Okay, we go for, before tayo magsimula, papatiin ko muna yung mga YT friends ko na si Lors, Mariah Faye, Bing, Kusina ni Bing, Alden Sherry Vlogs, Top Friends TV, Aldel Kalik Brothers, OFW Miriam na Mabantugan, Niski TV, and then Yuri, of course, nanood sa ating kanina, sinuportahan tayo kay Elias Galahad at T-Boy channel. Of course, we go straight to our first request na ni Kusina ni Bing muna. Stuck on you na lang para ma-stuck na tayo. Sabi niya pa nga kanina, na-stuck daw siya sa internet. Nawalan siya ng internet kaya stuck on you ang kanyang request. Ito na, kay Bing, para sa iyo, Kusina ni Bing, supportahan na rin tayo. Supportahan na rin natin yan. Stuck on you, baby.
Ayun, naku, para kay kusina ni Bing natin yan, kaibigan ko dyan sa YT community natin. Okay, naku, bago tayo magpatuloy, 3 times a lady kung meron, sabi pa ni Jeneline. Ayan ang top fan natin, Sino ba number kumanta 1 pa. Lionel Richie. Lionel Richie, 3, 1, 2, 3. Once, twice, Ay, ganun ba yun? 3 times a lady. Ayan, talagang literal kung 1. Imbis na once. Nakalimutan ko. Sandali. Just once, Napaka-hyper ko kasi. twice, 3 times. Kantahin mo ba, Jo? Oh, sige, sige. Just once, twice, 3 times a lady. Oh, nako, sige, sige. Ayusin na natin to kasi baka maano yung mga... Pag ikaw kasi kumanta, nababawasan. Nag-aalisan, Oo, sige. Kaya huwag mo akong pakakantahin. Nako, pero marami namang gustong kaya ni Christina, ni Kuya Jers. Madaming gustong mag-request. Mas marami yung nabibwisit kaysa mas gustong mag-request. Oh, okay. Sabi dito Ate Lily, I want to request a song, One Moment in Time. Thank you, Idol. Naku, salamat, Ate Lily. But we don't have that song. Pero kinakanta ko yun sa karaoke, Ate Lily. Naku, we don't have that song, Ate Lily. Paki ano mo na lang. I want to be the very best. Iba din yung lyrics. May iba din ang lyrics eh. Kaya na iba talaga. Kaya Ate Lily, mabuti pang naibahin mo na lang yung request mo, Ate Lily. Yung kaya lang ng power ko, Ate Lily. Pag-greet naman po kay Jonel Ruela. Birthday niya ngayon! Uy. Sabi ni John Roquelara. Nako. Yan yung taga-CK. Oo. Jonel Rueda, happy birthday to you. Kung saan ka man nagpa-party, nako, Doon sa imbitahin mo kami. Susugod kami dyan. Oo, lalo ngayon. Pwede na ba? Lalo ngayon, gipitan na talaga. Wala kami pagkain dong. Oo nga. Kuha tayo ng minudo. Oo, naku, apitada, mga ano dyan. Oo, barbecue. Okay. Mac Jen Hentica is watching. Nakabagang Si ni Mac Jeneline. Jen. Okay, salamat. Mac Jen, ha, lagi ka nakatutok sa amin talaga. Nakita As ko in. yung profile ni Jeneline ba yun? Gentica. Oo. Sinishare talaga Oo, niya. okay, ha. Punong-puno. Sabi niya, libreng free jamming na naman. Oo. Pakati Ate Sue, di ba? Punong-puno si Ate yung Sue. wall niya sa pagbumuka natin. Malupit, Oo, malupit. Malupit na pagsuporta. Pag-greet naman po kay Arthur, Kuya Arthur, nandyan ka lagi sa amin. Request niya, all my life. All my life. Padaan-daan lang yun si Kuya Arthur. Baka dumaan din yan dito sa atin. Sa harapan ng bahay namin. Oo nga. Oo, nako. Salamat ng marami sa mga nagre-request at walang sawang nagsuporta sa amin. Heaven knows po. Nako, ito yung sabi natin. Kahapon. Ayan, hindi mo kasi tinira yan kahapon. Okay, sige. Ngayon namin tirahin, Mac Jen. Tinutugtog ba natin yan? Dahil mahal mo kami. Happy birthday ko yan. Ayan ang tagabati natin. At secretary natin yan. Secretary yan. Oh, si Jeneline saka si Cheryl. Si Cheryl absent ata. Top 1 fan na. Top 1 sharer pa. Oo, nako. Maria Island, Ate Maria. Si Ate Maria, number 1 talaga. Pwede ba natin padala ng t-shirt natin to? Oo, pag meron na kaming t-shirt, ha? Meron na kami merch. Oh, Next month, meron na kami. meron na kaming merch natin yan. Support na kayo kung pambili namin ng ano. Bigyan natin ng t-shirt. Hindi jacket T-shirt ang bibigyan natin dyan. Oo. Tapos ibenta na rin natin Oo. Na magpaparaffle kami. Dito isasabit ko dito. Isasabit namin 5 dito. PM online na t-shirt na black. Ibebenta namin ng sigo 15. 15 talaga. Ate Maria, alam namin nakatutok ka lang, Ate Maria. Ayan, palagi yan. Silent supporter natin to sa Ate Support. Maria. Lagi yan. From start to end dyan. Oo, from the start to finish, Oo. Talagang kung sa track and field pa yan, nakatutok talaga sa atin kung kailan. Maria Eileen Ortega. Naku, salamat ng marami sa inyo, ha. Wala ba akong kilay? Parang wala akong kilay, ha. Okay. Naku, we go for Heaven Knows na, Mac Jen, ha. Salamat, ha. Sige na pa. Hindi natin paiinitin pa, palalamigin na natin. Ala, Karuben, pasensya na, Karuben. Hindi ko napasadahan yung Dance of When My Nabisi ka Father. kasi. Nabisi po ako, Karuben. Kaka-live streaming niya. Sorry po, Karuben. Kaka-LS. Talagang, sorry talaga. Bukas pangako. Yan, pangako po yan. Ate Arceli na nakatutok na magaling din. Naku. I changed my request about the song If by the Bread. Nako, meron kami, Ate Lily. Palong-palo yan. Pasok na pasok sa banga. Pasok na pasok sa banga yan. She's always on my mind. Okay, yan. Naku, Ate Arceli, salamat po sa pagtutok sa amin. Salamat ng marami. At of course, kapatid ni Ate Sue, si Chan Zebs Chan, na nakatutok din si Karuben, Maria. Lahat kayo, nagpapasalamat kami ng marami sa walang humpay na pagsuportas po sa amin. Here's your song, Heaven Knows. Knows. Good PM to both of you. Opo, salamat, Ate Arceli. Para kay Mac Jen, ito po mga kabagang. At
Ate Arceli, baka may request ka. Pwede namin tugunan ngayon. She's always on my mind. From the time I wake up till I close my eyes, she's everywhere I go. She's all I know. Though she's so far away, just keeps getting stronger every day. And even now she's gone, I'm still holding on. So tell me, where do I start? 'Cause it's breaking my heart. I don't wanna let her go.
Ayan, bago tayo mag-continue mga kabagang, Marilyn, Ate Marilyn, of course, nandyan ka na naman. Nakasuporta po lagi kayo sa amin. Naku, salamat talaga Ate Marilyn ha, hindi ka nagsasawa sa amin. Kasi yung iba nagsasawa na ata, kaya hindi na nanonood eh. Yan, o kaya busy. Siguro, busy na lang. Yun na lang isipin natin, ano. Busy ang mga ibang friends natin yun. Tanggal pagod ko sa sweet music naman. Mahilig ako sa dati sa tanggal bra. Jan Rocuelara, tanggal pagod ko sa sweet music. Okay, salamat po Kuya Jan ha. At again, Ay, kala ko siya nagsabi ng tanggal bra. Tanggal stress pala. Sorry. Sorry. Kasi ano tayo, pantal guidance tayo dong. Alam mo na yun dong. Say hi kay Ate Marilyn. Ate Marilyn! Nako, bibisitahin. Advance sa kamay ko. Bibisitahin talaga kita, Ate Marilyn. Nako, kay Chinli ha, laging nandiyan nagpaparamdam pero hindi lang nagko-comment talaga. Chin, magparamdam ka. Nako, andyan ka. Yung mga kabagang natin, mga kaklase, mga HCA natin dyan, mga reunion natin. Pak na pak! Bayot. Okay. If a bitch you pays down. No. It's okay. Jenalyn sabi, pak na pak, pasok na pasok sa mga. Okay. Ate Lily, ito na yung request mo na if. Try lang. Oo, ito. Salamat muli ha sa inyong suporta sa amin. If a bitch you pays 1,000 once, then why can't I pay you? The words will never show that you have come soon. If a face can launch 1,000 ships, then where I am to go, there's no one home but you. You're all that's left me to. Then where my love for life is running dry, you come and pour yourself on me. If a man could be two places at one time, I'll be with you tomorrow and today, and beside you all the way. If the world just stopped revolving, spinning slowly down to die, I spend the end with you. And when the war was through, then one by one, the stars would all go out. Then you and I would simply fly Naku. Medyo paos na tayo mga kapatid. Parang inantok ako dun. Oo, inantok namin. Ako, Ate Lily, sana nagustuhan niyo mo ang aming stress na version. Inaantok version namin doon sa, sa if mo ha. Salamat sa inyong pagsuporta po sa inyong lahat po. Sa inyong mga nakatutok dyan, mag-request na po kayo. Baka kasi meron kami niya na. Ate Marilyn, salamat po sa pagsuporta at sa sponsorship mo po sa amin ha. Oo nga.
At again, so Karen, maraming salamat sa donasyon ng isang sakong dog food. Again, Oo. kulang na lang 55 pounds yun. Oo, kulang na lang pipick upin natin dun sa Twin Pacific Corporation 55 na pounds. ni na Mamang Clavel Masaya at na naman Sukay ang Dawi. mga Masaya na naman. dragons. Oo, mga dragong bulate. Oo, salamat po. Mas mahal pa yung food nila kaysa amin eh. Kami po, pwede lang tayo tuyo. Nakita ko, pinicturean ko eh. Oo. Di ba galing tayo ng Costco, sa Oo. Joten? Oo. $47. Kaya nga, 47 nga eh. Can't afford na tayo, kaya naghagilap tayo ng donasyon para dyan, para naman hindi magutom. For 10 days lang yun, ha? Oo, 10 days lang yun. Kasi 7 to 10 marami. days, oo. Kasi nga marami sila, kaya ayun, oo. Minsan pag wala na nga tayo makain, pinapapa ko habang naglalaro ako ng... Ganun. Meron din ako, kinakain ko. Joke lang. Joke lang. Oo nga naman. Kaya nga kami ay nag-live para sa mga aso po namin at para sa amin na rin po ha. Dahil wala nga kaming trabaho, of course. Dahil wala pang turista. Yan. Kaya Pasupport dito yung ano natin. Pasupport please naman yung... like and subscribe our YouTube channel, YouTube channel, po, 5 p.m. Salamat online. po, 5 p.m. online jam. Salamat po ng marami dyan mga kabagang. Okay, tutok na po. Hello sa ating 17. Paabutin pa po natin ng 30 o kaya 50. Huwag mo ako papakantahin, dahil pag umabot ng 20 yan, pakakantahin natin si Badjhoe, ha? Hindi nga, pag kumanta nga Kaya ako, antabay babawasan lang. niya. Oo. Kuya Eloy is here. Kuya Eloy is here. Hi, Hello. Sir Eloy. Yes, we see you, Kuya Eloy. Thank you again for all your help. And Hindi niya alam, ibig sabihin ng kuya, mahal. yeah, okay. We go for our next request. Wala na bang ibang request dyan para matugunan namin? And Eloy again is here, ha? I hope you do understand because you've been tuning for a week now, I think. We call you kuya Because of a Big Brother that's sign. Big Brother. Okay. So that is actually a respectful way to call you, of course. Okay. Kuya. Okay. Naku, wala na bang request na pwede natin tugunan? It's Friday, Sexy Friday. Hello nga, couple, black couple. Okay, wala na bang? Marami nanonood pero mahina ang pag-comment nila. Sige, mahiya siguro. Kaya, sige, tutok na. Wala na bang ibang request? Sa YouTube mo, sa YT mo, wala, no? Wala. Oo, wala. Hindi pa ata, busy pa ata sila doon sa kabilang dako natin. Okay. Nako, wala ibang request? We go for our own lineup muna, ha? Saka na kayo mag-request kapag naisipan nyo na rin. Wala ibang request. Tama yan. Okay, nga. Wag nang mag-request. Mag-request. Okay. We go for, actually, request din ito yung Request pa rin. Akala ko huwag tayong tutugtog. Request pa rin yan. doon sa kabilang dako. Ben Rose. Ayan pa si Ben Rose. Okay. Wala kami maisip actually na na kantahin. Andyan, okay, Wild World na lang. Okay ba sa'yo, Badjhoe? Wild World pang upload natin. Oo, sige. Bakit Dad, hindi ko naririnig? Anong nakulangan ka sa pagpindot dyan? Hindi pumapasok sa ko eh. Ang naririnig ko doon sa monitor. Hindi pumapasok. Nasira Oo. na naman. Okay na. Sandali lamang po, may naayos lang tayo mga kapatid. Request again, Pretty Woman. A pretty woman walking down the street. Pretty woman. Pwede mo bang tagunan yan, Badjhoe? Pretty Woman. Kinakanta mo ba yan noon? Sira na itong dalawa. Dalawa na bang sira? Ito lang. Sige. Ito Okay. sira. Bosses and Trains, hello Cheryl! Naku, butit nagparamdam ka Cheryl, hindi busy ang chatroom natin. At pwede natin tugunan yan ngayon at ngayon na, kaya tutok lang. Ate Lily, sorry po, wala po kaming Pretty Woman po. Meron lang kaming si Superwoman at si Superman. Salamat Ate Lily. Okay. Dahil hindi busy ang chatroom natin, mag-comment lang kayo, baka meron kami. Sa may gusto lang ha, sa may gusto lang talaga hello po, shout out po sa Jay's Restaurant, Dollarite. Thank you. Ayan, si Dennis at saka si ito bang gumagana? Okay. Sandali lang. Okay. Buses and Trains, sige, we go straight to our next request. Buses and Trains, paborito yan ni Cheryl. Kompleto na yung araw niya pag nakanta natin yan. Panigurado. Here we go. Go. And Ate Farah is here. Ate Farah. Nakikita kita, Ate Farah. Salamat sa ayuda. Salamat sa pa-share mo sa wall mo. At lagi ka nanonood sa amin. Ama! Hey Mom, why didn't you tell me? Why didn't you teach me a thing or two? You just let me go.
talking. What was it like when you were young? Has the world changed? I'm still the same. I bet you give I still been a twisted. And the rainbows, I gotta hear my train. Keep falling in love with the sky like the same. As I'm asleep, wishing my car got the same. And I felt so good. Bago tayo magpatuloy, of course, here's Ate Rachel is back! King Simon, it's been a while, Ate Rachel. Where have you been all my life? Ha? Nako, ngayon ka lang nagparamdam sa amin. Ha? Busy ka talaga siguro, Ate Ken. Okay, pa-request naman po ng sundo ng Imago. Thank you po. Sundo, hindi ko yun alam. Sundo. Hindi ko yun alam eh. Pasensya na. Kung alam mo. Si ano yan? Si Denz yan. Oh, hala, nako, papaluin yan ni ano mga pa. Imago, mga... Ano mga kanta natin Imago? Akap? Ano ba yun? Ang title na? Anong ibig sabihin? Ano ba yun? Anong kanta yun? Sa akin. Anong request? Anong kanta yun? Akap yata yun? Akap, oo. Sige, sige. Dennis, okay lang ba sa'yo yung akap na ano natin? Na Imago. Imago? Ha? Kuya Ross is here! It's been a while, Kuya Ross! Saan ka ba? Hi kay Minja and... Of course, kaya... Robby! Oo. Nako, sige na po. Busy lang lately, Sis Raine. Oo nga naman. Alam namin busy sa inyo ang iba kasi nga yung iba nga naman balik trabaho na. Buti pa sila, balik trabaho na mga peg. Kami pa rin nga. At walang ayuda, mga ano. Ate King Simon, laging nagbibigay yan sa atin eh. Salamat, Ate Rachel, ha. Thank you, Ate Rachel. Oo nga, wala kayong sawang nagsusuporta sa amin every day, every week po. Of course, si Ross. Si Ross, binigay. Nag-birthday pa yan. Pang isang ano namin yun, pang isang linggo namin supply ng sardinas, spams, noodles, ano yun, may pambili na kami. Salamat ng marami. Ate Bernadette is here. Baka meron ko si Ate Bernadette. Hindi, dito lang yan. Dito lang yan sa Ate Bernadette. Ayan, okay. Rinig kita. Okay lang, Day. Basta Imago song. Ano bang... Day. Dong. Oh, ano nga ang Imago natin, Day? Ay, dong. Sige. Sige. Okay. Titirahin na namin yan. Titirahin. Ano ba yun? Minashi Arkanjas, I'm here. Hello there. Salamat. Sa YouTube mo yan yata. Oh, yeah. Sa YouTube friends natin. Hello sa mga kabagang natin dyan na nakatutok sa atin. Salamat po, ha. Nako. I'm here. You catch us live straight from FB natin. Hello back to you guys. Busy. Ate Dina is here. Ate Dina, nandyan ka ba sa iyong trabaho? Tutok lang sa pasyente, ha? Baka ibang maturok natin dyan. Minashi Arkanjas, salamat po sa pagtutok po. Okay, ano bang title nito, Dong? Akap pala, akap. Okay. Para kay Dennis, ha? Kay Choi. Para kay Choi, Badoy, ha? Sexy naman this girl. Nako, kailangan magpa-sexy dahil kasi para hindi kami maging nga. Bakit sa YouTube? Ito lang nakikita? Oh, yeah, dito lang kasi. Face lang, face. Dapat ano lang eh. Ano tayo dyan? Conservative tayo dyan. Baka makikout ni Lolo. Ni Lolo, ni Uncle Sam. Okay. Wow, beautiful outfit like you. Naku, Ate Dina, nagustuhan mo ang aking pang-effect ngayon. Kailangan ko pa ng mga damit, Ate Dina. Kung may mabibili ka sa Ross, sabihan mo lang ako, ha? Ipadala mo yan dito sa Saipan. Oh, si Kusina ni Bing, salamat! Thank you, Kusina. Tinag ka ni Minashi. Ha? Okay.
Kinanta ko na yung request mo, Day. Ano yan? Yung stuck on you. Nako. Yes, working. At hindi na, ingat-ingat lang po lagi. Nakapakitapik naman kay Rachel natin dyan. Okay, here we go. Nagtatanong, bakit mahirap sumabay sa agos ng mundo? Nagtataka, simple lang naman sana ang buhay kung ika'y matino. Sabihin sa'kin lahat ng lihim mo at ingatan ko. Ibalik sa'kin ang problema mo. Kakayanin ko. Pikit mata kung iaalay ang buwan at araw, pati pa sapatos kong suot. Nagtatanong, simple lang naman sana ang buhay kung ika'y lumayo. Sabihin sa'kin lahat ng lihim mo at iingatan ko. Ibalik sa'kin ang problema mo at kakayanin ko. Sasamahan ka sa tamis, sasamahan ka sa dilim, sasamahan ka hanggang langit, sasamahan ka sa tamis, sasamahan ka sa pait, sasamahan ka sa dilim, sasamahan ka hanggang langit, sasamahan ka. Sabihin sa'kin hanang lihim mo at ingatan ko. Ibalik sa'kin ang problema mo, kakayanin ko. Nako. Salamat po. Nako, hindi ko talaga naririnig ang sarili ko. Iba ang pandinig ko ngayon, mga kapatid. Okay, bago po tayo magpatuloy, ayan ang aking pinsan na paborito ko. Ian, Kuya Ian. I miss you, Kuya Ian. Alam mo yan. Nako, ilang panahon na tayong hindi nagkita. Kuya Ian Bako Badili na aking kabagang namin nung kabataan namin. Nako, hello Kuya Ian po. Salamat ha, dahil punong-puno din ang wall ni Kuya Ian ang pagmumukha natin, Badjhoe. Ayan. Ito na. Thank you, sabi ni Dennis. Thank you, Day at Tol. Okay? Pwede na ba isang crispy pata? Ay, pwede yan. Ayan, Alam mo na, gusto Tala. namin yan. Gusto namin yan, Densyo. Kaya, Si Choice. ipadala mo lang dito. Pumunta ka Ay. dito sa harapan ng bahay namin. Andyan yung anak ko, oh.
Oh, Yuan is watching. Nako, mamaya, Yuan. di ba may gagawin ba tayo mamaya? Meron. 6 o'clock sa kanila. Oh, Friday ba tayo ngayon? Friday ano? ngayon, wag kakalimutan. Okay, nako, bago po tayo magpatuloy, pabati naman sa aking kapatid dyan. Nako, bising-busy. Kagigising lang at bising-busy galing sa work ata or galing tulog. At aking mama na, nako, bilargang at walang tulugan. Naku, of course. Alas 2 na doon. Huwag kang papitiks-petiks dyan. Dapat nakikinig ka sa akin. Ito, inaasikaso kita, oh. Oo. Kanina mo pa kayo nasikaso, Day. Salamat talaga ng sobra-sobra. Supportive ka talaga sa aking mga kapaliwan. May bonus ba ako dyan? Wala. Mag-antay ka ng bonus mo. Okay. FB name ko to, Minashi Arkin Jazz Aka Kusina ni Bing. Naku, sa ating mga kawaiti community dyan. Naku, masarap yung mga channel ni Kusina ni Bing. Magugutom ka talaga lalo. Pag ikaw manonood, gutom na gutom, naku, mapapaluto ka. Kay Kusina, nako, kabagang ko yan sa YT community natin. Salamat gang ha sa suporta at ayuda ha. Pa-request sis, all this could have been by Tiffany. Wala kami ata Ate Rachel. Wala kaming Tiffany Ate Rachel. Paki-change na lang ng request mo, Ate Rachel ha. Sorry. And of course, Ate Lily, we have your request. Can't take my eyes off you. Hindi ko na alam. Oo. Can't take my eyes off you. Ganon. Akala mo ha, makakalusot ka talaga. Hi daw, sabi Mal. Basta hindi mo naman yung anak ko. Oh, yan na. Hi daw. Ilang beses ko nang hi pa. Ayan. Hello, Yuan ha. Salamat again sa suporta. Naku, kung may YouTube ka, subscribe muna kami. Kailangan namin yan. Nako. Oo nga. Wag mo nalagay sa likod, Mal, kasi nasisira. Okay. Sige. Nasisira daw kasi. Hindi pangatlo na to. Last na yan. Last mo ng headset okay. yan. Sabi natin sa amin, okay, no problem. Okay po. Sige, sugod na tayo sa ating Can't Take My Eyes Off You request. Naku, Ate Rachel, paki-change ulit para maanuhan kita. Mapagbigyan naman kita, Ate Rachel, okay? Nakalimutan ko na yata yan. Can't Take My Eyes Off You? Oo. Kinanta lang natin mga days ago. Haha, salamat. Okay. I-try lang natin para mapagbigyan kasi oo. Wag kang papetiks-petiks yan, Badjhoe. I-work mo yung utak mo. Utak mong paig. Okay, palit tayo. Palit tayo. Para magkalat tayo lalo. Gusto mo magkalat tayo? Dali, copy mo na ako. Gusto mo magkalat tayo? Share ko na to sa FB ko. Sis, salamat sis. Gusto kusina. Hi, Miss D. Beautiful. Meron na? Yes, meron na. Pasok sa banga. Hi, Miss D. Beautiful. Thank you for tuning in. I hope you stay and jam with us. Hi, Miss D. Do you have a request? Miss D is very, tattoo artist natin yan. Kaibigan natin yan, of course. Napakagandang dilag. Okay, we go for Can't Take My Eyes Off You. Again, please like, follow, and share our page. And if you have YouTube channel, of course, please like and subscribe to our channel. Tumigas ang kamay ni Badjhoe. Pinahirapan na Lily. And Ate Dina again, say hi to Rachel Rabago or Bargo. And Olidesa France, Looney Mar is watching. Hello there po. First time ni Olidesa France or mga kaibigan natin sa YT community natin yan siguro. Kasi pinasahan ko sa ng link kung tayo para masaksihan nila ang mga pagkakalat natin doon. Kaya ayusin mo yan doon ang pagkakalat mo dyan. Okay na ba? Oo. Sige na nga. Sige na. Bahala na. Pasubo ka talaga. Pasubo ka talaga. Oh, yes. Rachel Bargo, yes. 5 p.m. online jam. You're just too good to be true. I can't take my eyes on you. Ayun nga, kami wala nga kami sa tono. Oo, wala ko sa talaga. Hindi ko talaga alam ang chords. Oh, there's a hero D, Mariah Carey ba yan, D? Oo. Yeah. Oo. Yan ang susunod namin, D, ha? Sana makapag-antay ka. That will be our next song. Tune in lang, D, ha? We're happy that you have tuned in with us. You're just too good to be true. I can't take my eyes off you. It's like heaven when we touch. Oh, I wanna hold you.
take my eyes off you. You feel like heaven when we touch it. I wanna hold you so much as long as love has arrived. And I thank God I'm alive, and you're just too good to be true. Yeah. I can't take my eyes off you. Yan naman bulatik dance kayo. Okay, now LJ Mazon, of course, kabagang ko to sa YT community na ako. Salamat sa pagtutok dito ha. Mamaya, pupunta ako dun sa kabilang dako. And then, swimming daw kayo Oo, and then Pressy Navarro, hello, late na ako mag-online. Nako, Ate Pressy, tamang-tama lang. Nako, on time ka din kasi late kami. Sakto ba kami? Sakto. 5 talagang saktong 5 talaga. Sabi ni Ate, Miss Raine, yung song request ko ha, please, don't let this feeling air. It's something I am. Nako, yan ang request mo. Happy Friday, Ate and Kuya. Lawrence is here. And of course, we go straight to our next request. This is for Miss D. Mael. There's a hero. Hero by Mariah Carey. Okay. Ito na, Miss D, ha. Sana magustuhan mo to. At hello sa aking mga kaibigan dyan sa YT community. Si Kusina ni Bing. Yeah! Niski! Nako, si Black Mascara natin. Hala, birada dong, birada day. Okay, salamat sa pagsuporta lagi daw. Mga Bisaya, ning magdaghan kay mga Bisaya dira sa YouTube. Oy, nako, salamat sa pag-ayuda sa inyo na. Here's Mariah Carey, Hero. There's a hero. If you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you are. There's an answer if you reach into your soul, and the sorrow that you know will melt away. Strength to carry on.
look inside you and be strong, and you finally see the truth that a hero lies in you. Oh, love knows which ones are hard to follow, but don't let anyone tell them away. Just hold on, there will be tomorrow. In time, you find the way, and then a hero comes alone with a strength to carry on and on, and you catch your feet aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you finally see the truth that a hero lies in you. And a hero lies in you. That goes out to D, of course. Thank you, Miss D, for tuning in. I know you have a busy schedule every day, but thank you for dropping by. And that goes out also to all our heroes, especially the frontliners these days. Thank you. Thank you, Miss D. Wow, a beautiful voice. Thank you. And you're so welcome. And of course, sa ating mga kabagang natin dyan sa YZ community, Aljay, Mazon, and then kay Dakilang Nandito na rin Mandirigma. sila Thanks, nag-swimming. Dito nandyan na na sila rin. nag-swimming sa ano? Oh, of course. Talagang inayudahan ko sila ng link at nakisabay naman sa atin. May ngayong request ba afternoon. sila? May request ba ang ating mga YT community dyan, mga friends natin dyan, mga Bisayang dako dyan, Bisayang gamay? Yan, si Ajay. Si Ajay. Oo. Sis, Vision, makinig every 4 p.m. malibang tayo, gaganda ng inaawit ni Mr. Salamat Ate Presi for sharing our stream. Salamat po ng marami at sa lahat po ng YT friends ko. Salamat sa ayuda ninyo mga mga inday. Salamat kaayo. And then Ate Ken saying, love your dress, Sis Raine. Nako ate, salamat po. Madalian. Madalian lang po ito. Talagang late na ako din. Nagla-live streaming ako kanina. Late na ako. Wala na akong ibang mahulbot. Kaya ito na ang aking na ano. Pero medyo revealing ng konti. Pero ganun-ganun lang. Pwede na. Aljay Mason siya. Yes, mom. Ang galing. Salamat, Aljay. Salamat sa suporta ninyo mga bayots. Oy. And then saying, Yam is my best friend. Hi, Be and Badjhoe. Salamat, Be. Top fan ka namin, Be. And then Ate Dina is saying, from this moment, please, we have that. Ate Dina, kaya abangan lang tutok. Alam naming busy ka dyan sa work. Pero palakasan lang ang speaker. Palakasan ang phone para kami ay marinig. Kakantahin ko yan. Abangan lang. When you say nothing at all, pakanta please with the full of hearts. Naku, Mac Genetica, meron kami dyan. Swerte mo ngayon dahil. Salamat ha. Salamat sa pakiantabay na lang. Ang dami nating ngayon. Ang dami nating mga friends na nakatutok po. Ate Dina, akala ko si Rachel. Oo, Rachel din si Ken Simon din kasi Ate Dina. Yun ang first name niya. And then, a nickname na lang yung Ken. Okay? She's up to date. Thanks, Raine. Oo, sana makita tayo ni Ate Rachel. Okay, gising na Ate Rachel, gising! Dahil be part of our walang tulugan na gang, okay? Okay, nako, inaantay lang natin gitarista kasi may intermission siya. Pumunta lang ng restroom actually. Malamig ang aming, manglamig ng harapan namin nakatutok sa aircon. Okay, watching lang ako. Bing, salamat ha. Salamat sa suporta ha. Salamat. First time namin na makasama kayo dito sa ating FB Live. Puro salamat talaga sa inyong mga bagay and very sexy. Thank you, Ate Kuya Presi. Salamat ng marami. We gonna do with our from this moment on. And then when you say nothing at all, abangan po. At ang Looking Through the Eyes of Love, ewan ko lang kung pwede namin impromptu. Pwede namin impromptu, Ate Presi ha.
Okay, halabira sa ating mga Bisaya diyan na nakatutok sa atin, nakasuporta, walang sawang nakatutok. At ano bang nangyari dahil 17 na tayo kanina, mga mag-tweet na 8 na tayo eh. Okay, this is From This Moment by Shania Twain. Ready na ba? From this moment, life has begun. From this moment, you are the one right beside you is where I belong. From this moment on. From this moment, I have been blessed. I lived on thee for your happiness and for your love. I give my last breath. From this moment on, I give my hands to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing that I wouldn't give. From this moment on, you're the reason I believe in love, and you're the answers to my prayers from up above. All we need is just two of us. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing that I wouldn't give. From this moment, I will love you. As long as I live, from this moment on. Ayan! Miss D is back! Sabi na, never mind. I just listen to one uncle. Salamat, Miss D, ha. Salamat sa support, Miss D. Have a good night. Kasi she's saying bye-bye earlier, but keep up the great singing. Thank you, Miss D. Okay, what a beautiful lady in there. Thank you. And Ate Farah is here. Wow! So sweet, that will be my wedding song. Oo nga, Ate Dina.
Pag ikasal ka na, Ate Dina, sana Ni makantahan. Scott, paano ang asawa niya? Scott Tulak! I hope he's watching, Ate Dina. Okay. And Alright. we're the ones who's gonna sing on their wedding, right? Yes, hopefully. Via satellite. Via satellite. And LJ Mazon is here. Whoa, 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 whoa. High energy. Dahil nakapagkape. Alright. Thank you, thank you, thank you. Walang problema. Sabi na, dikilang mandirigma, Pengs. Panalo talaga to. Appear. Naku, palong-palo ito. Salamat sa mga nakatutok nating mga YT friends natin dyan, ha. Salamat talaga. Sinepa ni LJ ang ating mga ating Oo nga, pagkakalatoy. share, oh. Sa group Salamat talaga. po Kasi sa group. kaya nagkakabadge pala, dapat isi-share mo ng Sa group? five more. Ah, ganun. Hindi yung pag one lang, hindi pa. Oh, okay, Hindi okay, ka okay. magkakabadge. Okay, we go next to our request naman. When you say nothing at all, baby. Para kanino yan? Para kay Mac Jen, nakatutok, nakaantabay sa amin, nakasuporta Wala na everyday. yata, umalis na eh. Yan ang gusto namin, baby. Okay. Ayan, tawang-tawa si LJ. Dahil sa mga chatroom, ako ang komedyante. Okay, this is when you say nothing at all. Walang problema, Ate Dina. Basta meron lang kami matutugunan na yung request at mapasaya namin kayo ng konti. Nako, isang napakalaking ano na namin yun. This is when you say nothing at all. It's amazing how you can stay right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try as I may, I could never explain what I hear when you don't say a thing. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say this when you say nothing at all.
say nothing at all. Nothing at all. You say yes when you say nothing at all. You say yes when you say nothing, nothing at all. You say yes when you say nothing at all. Ayan. Naninibago talaga ako sa aking bagong monitor. Nako. But anyways, shout out again to my YT friends na si Lor Sam, ano ba to? Kusina ni Bing, Arlen Sherry Vlogs, Top Trends TV, Ade Kalik Brother, OFW Maria Mabantugan, Miss Niski TV, nasa ating kabagang dyan, Yuri Villegas, anak mo, of course, Elias Galaha, Top Trends TV, and T-Boy Channel, at sa ating nakatutok sa ating ngayon, Kusina ni Bing again, at of course si LG Mazon. Salamat sa suporta. Salamat, Ate Dina, Jeneline, lahat-lahat kay Ate Doon, si Rachel, Fred, meron doon. Ate Farah, Ate Pearly is here, na taga New Zealand, of course, and then Miss D, na nakikinig ngayon habang naglilinis, of course. Oo, dyan sa Zen Homes nating mga kabagang, pati si Yam, nakikinig sa atin, naka-watch, naka-big Nasaan screen. mga Soju Boys kasama? Naka-big screen tayo mga bayots. Okay. And then, sino pa? Ate Pressy. And then, Kusina ni Bing. Lahat-lahat kayo. Ate Dina, salamat ha, sa aking mama. Niski TV again. Sino pa dito? At basta marami kayo. Okay, we go for our next request. Ayan. Sister Raine, Bed of Roses na lang. Thanks. Tamang-tama ka, Ruben, dahil nakapag-promise ako sa'yo ng Dance with My Father. Pero, hindi talaga pa kayanin dahil na-busy ako kanina. Ito na lang ang aking... Ito na po, si Bed of Roses na matindi. Kung kakayanin ko ba ito. 5 p.m. online jam.
naman, bulati dance natin. Pag survival talaga yung kanta, napapabulati dance tayo. Again, hello V! Hello there. Machalam day. Thank you very much. Salamat. Hindi ko naintindihan yung lingwahe. Okay, sabi ni Ate D na super galing. Naku, salamat Ate D. At sabi na si Yuri, ba ito nagsapaturo naman po mag-gitara? Okay. Naku, shout out kay Sir Ian Pabilian. Tama bang pagbasa ko? Ian Pabilian, shout out to you. Shout out ka ni Aljay Mazon. Sa ating mga YT dyan na community, may link dyan. Pwede nyo nang dyan. Pwede kayong para para support tayo mga bayots. Oy, salamat talaga ng marami sa inyong lahat sa pagtutok ha. Wala na ba ibang request? Dahil marami tayo sa chat room. Pabutin pa natin ng 30, 40, 50 ang mga yan. Banggitin mo na sila. Nandiyan na ba sila? Oo, sandali lang po ha. Magkakapi lang po ako. Ayun nga pala yung Better Bros para kay Caruben. Para kay Caruben. Dahil hindi natin natugunan ang Dance with my father. Yan na lang. Hanggang Bed of Roses na lang tayo. Pasensya na Caruben ha. Medyo na busy ang mga peg. Okay, wala ibang request? Parang natugunan na namin lahat. Ate Rachel, Simon, baka meron kang request ha. And Ate Annie is here. Naku, support Ate Annie. Okay, please like, follow, and share our page na po. Wala na ibang request dahil we got how many minutes more? 15 minutes more at tapos na tayo. Yes. Ay, ang bilis naman ng oras. Last 3 songs mga kapatid. Kaya sugod na. Sige na. Oo, ang sakit na kasi yung kamay niya eh. After nito magluluto na siya. Oo, kasi siya ang tagaluto. Lagi kong sinasabi, naku, may libreng pamassage sana sa Ate Marilyn. Pero hindi naman kasi pwedeng i-massage ang kamay mo right after. Morning session. Kasi kapag massage tapos tugtog agad, aroy. Walang pakiramdam. Nakaganan yan. Ganun. Latoy. Latoy. Ayun ako. Sige, wala na bang request? Pwede naming tagtugunan kasi magsa-sign off na kami maya-maya. Okay, 3 more minutes. Namiss ko na yung baby ko eh. Okay, sige, si Biana muna tayo, si Biana. Sinong gustong may si Biana? Andyan ba si Cheryl? Na ating secretary? Okay, ito ay si Biana, baby! Kapag naaalala ko ang mga araw na kasama tayong dalawa, itiyak luwas sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Kung tipong kapag tayo nagkatitigan, pangingiti at para bang nahihibang, pag-iingay kahit sobrang tahimik ng kapaligiran. Kahit may nagrereklamo na'y wala tayong pakialam. Panahon nandun ka pa, laging pumupunta, dinaasahan may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang mahalata, kasi okay naman ako basta't makasama ka. Kaso lang wala ka na, pero alam ko nasaya ka. Sa mundo ko wala na kagagawa, makakatumba sa iyong napadama. Kaya salamat sa pag-ibig mo, lagi ka nasa puso't isip ko. Isip ko na kung nami-miss kita, nami-miss kita. Sa kung ikaw pa rin, baby ko, ang baby ko lang. Isip ko na kung nami-miss kita, nami-miss kita. Kasi kung napatiis love, dahan-dahan kita nami-miss love. Ilang beses man din ang aliwin, ikaw at ikaw pa rin gusto kong kinikiss love. Di pa mapayag na di kita kasama, kung makayakap dahil pa mag-asawa. Nagkaalala sa anumang bagay, wala man ako sa sarili, lagi nandiyan ka. At kung maibabalik ko lang, aayusin ko lahat sa loob ng 7 buwan. Ihingom ang lahat sa puso mo na duguan, palang araw kaso biglang umulan. Dahil nga wala ka na, pero alam ko
salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi ka nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin kong nami-miss kita. Nami-miss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko, inaamin kong nami-miss kita. Nami-miss kita. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi ka nasa puso't isip ko. Isip ko, inaamin ko, nami-miss kita. Nami-miss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko, pangakong ibang darasal pa rin kita. Ibang darasal pa rin kita. Bumigay na yung boses ko. Bumigay na po. Last song na po tayo kasi paus na ako. Bukas ulit ha. Salamat po mga kapatid. Salamat pag-suporta. We gonna do our last song sa ating Last song FB pa Live. tayo? Oo, pupwede pa. Pupwede pa Looking Through the Eyes of Love para kay Ate ko lang yun. hindi pa pala. Bukas na lang. Ate Pressy or Kuya Pressy, salamat po sa inyong pagtutok ha. Last song na po tayo. Biglang nag-click yung boses ko po ngayon. Hindi ko po kaya. Pero salamat ng marami sa inyong pag-support, sa pagtutok dito sa 5 Bima Online Jam. And okay na rin kasi natatakot ako sa boses ko. Oo nga, wala na. Iba na ang tunog ng boses ko. Baka hindi tayo makapag-live bukas. Papahingiin ko lang. Salamat ng marami and we love you so much and we'll see you next time. Ate Rachel, Ate Dina, salamat ng marami. Sina LJ Mason, Niski TV, Kusina ni Bing. Salamat po sa pagtutok dito at sa dakilang natin, si Dakila Pengs natin. Nako, sa dakilang mandirigma. Madali lang palang tatandaan. At si Miss D na ating napakagandang bisita sa atin ngayon. And then si Kuya Pressy and everyone else. Salamat ng marami. Si Chinley, sino pa ba? Si Yam, si Ate Dina, si Rachel, Ate Rachel Simon. Salamat ng marami. Ngayon, tatapusin ko na. Baka bibigay na aking boses at na makapagpahinga na. Salamat ng marami. We love you all! We love you!